Samantala, nakataas na sa Alert Level 4 ang Marikina River. Bukas na ang 8 floodgates nito. At para sa update, makakausap natin sa linya ng telepono si Marikina Mayor Marcelino Chodoro para alamin ang naging paghahanda ng lungsod kaugnay na rin ang pagtaas ng tubig sa Marikina River. Mayor, magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Carl. Magandang gabi. Opo. Mayor, kamusta na po ang ipinatutupad na forced evacuation dyan po sa Marikina? Sa kasalukuyan ay meron tayong 2,205 pamilyang na-evacuate ngayon. 10,657 individuals ito. Meron tayong mga ilang barangay, may 10 barangay tayong mayroong evacuation center sa kasalukuyan. Pero ang mga pinakamalalaki rito ay yung nasa barangay ng Nangka Elementary School, sa lugar ng Tumana ay yung sa H. Bautista Elementary School, na meron tayo sa Nangka Elementary School na 700 pamilya, sa Nangka ay 513 pamilya, at sumunod dito ay yung sa barangay na Malanday, sa Malanday Elementary School 448 pamilya. Itong mga barangay na ito ay makikita o matatagpuan sa gilid ng Marikina River. Opo. Mayor, kamusta naman ang sitwasyon dyan ngayon? Maulan pa rin po ba? Sa nakaraang isang oras, ang water level ay nanatili sa 18.6 meters. Ito inaasahan sana natin na manatili na sa ganitong level o kaya ay bumaba pa sa mga susunod na oras. Walang ulan dito sa Marikina, halos ambon lamang, pero ang tubig na dahilan ng pagtaas ng ilog ay sa kadahilan ng malakas ang nag-ulan itong mga nakaraang oras, 2 o 3 oras ang nakakaraan sa taas ng bundok sa San Mateo, Montalban, Antipolo, Buso-Buso. Lahat ng tubig na nanggagaling dito ay dito pumupunta o dumadaan sa Marikina River. Kaya ito ang naging dahilan ba't tumaas ang tubig. Pero nitong mga nakaraang oras ay tumigil na rin ang pag-ulan sa itaas. Kaya marahil ay naging ganito na ang level. Pero inaasahan sana natin na bumaba ito dahil ito'y ang normal level ng Marikina ay dapat ay nasa 13 o 14 lamang. Tatanungin ko pa naman po, kamusta yung kahandaan ng Marikina sa insidenteng ito? Una ay ang awareness o consciousness ng ating mga kababayan ay mataas na. Kaya nung tayo'y nag-first alarm ng 15-meter water level, ibig sabihin nito ay dapat ay maghanda na ang lahat sa paglikas. Ang lahat naman nakita nating naghanda, pati ang ating pamahalaan, ang ating Disaster Risk Reduction Management Office, pati ang iba't iba pang gagawaran natin, ang City Health Office, ang Rescue 161, ang City Engineering Office, even yung River Park Authority natin na namamahala dun sa development ng tabing ilog natin ay bago pa man tumaas ang ilog ay naka-preposition na lahat. Sila. Kaya ang naging evacuation na naging maayos naman, nung tayo ay nag-voluntary evacuation, makikita natin, pamilya, magkakasama, magulang, anak, ang mga gamit nila ay nakabalot, nakahanda na, sabay-sabay pumunta sa mga evacuation center. Pagdating nila sa ating mga evacuation center, meron tayong mga medical teams sa ating mga evacuation center. Pati ang mga kwarto o lugar na kanilang titigilan ay naisaayos na rin natin. Kaya ngayong gabi ay may kaayusan naman sa ating mga evacuation center. Pati ang mga pagkain nila ay pinadadala natin sa ngayon habang itong panahon na to, itong oras na ito, bago pa man dumating yung oras ng hapunan.
Mayor, meron pa rin po bang mga residente na sa ngayon ay patuloy pa pong inililikas? Kasi ginabi na po tayo ngayon at baka maging pahirapan po ang pagpapatupad po ng evacuation. Itong bilang na meron tayo, itong 2,000 pamilyang na-evacuate natin, nakikita natin na itong bilang nito ay halos lahat ng kailangang evacuate ay naka-evacuate na. Pero ganun pa man, ang ating mga rescue personnel, kasama ang kapulisan, ang kawani ng Bureau of Fire Protection ay patuloy na nagbabantay dun sa mga low-lying communities natin para lang i-double check o tingnan mabuti kung meron pa rin tayong mga kababayang naiiwan na hindi nakapag-evacuate o nakaligtaan natin. Mayor, may iba naman tayo. Meron pong napaulat kanina na may natangay daw pong crane dyan po sa Marikina River. Ito po ba'y may taong nakasakay at ano pong update dito? Totoo to. Mayor? Totoo to, Ralph. Bandang alas 2:30, nung tumaas ang tubig sa ilog ay sapagkat meron tayong ginagawang dredging at pile driving. Pile driving doon sa gilid ng ilog sapagkat binalagyan natin ng slow protection dito para hindi maiwasan yung pagguho. Dahil pag hinukay mo ito sila para ng ilog para tumaas o lumaki yung water carrying capacity nito para makaiwas baha, ay nilalagyan natin ng slope protection. Inabot ito dahil bigla ang taas ng tubig, hindi natin inasahan. Kaya inanod itong isang crane na nakalagay sa isang floating device. Merong taong nakasakay, hindi naman siya yung operator pero marahil ay nandun lang siya nung nangyari yon. Nakatalo naman siya sa ilog bago adurin pa ng malayo. At ang maganda kasi rito dahil naka-preposition na yung ating mga rescue personnel at equipment, pagtalo niya sa ilog ay siya namang pagkakataong na iligtas siya ng ating rescue personnel. 19 years old, ang pangalan niya ay si Romeo Pisigan Laguna. Ligtas siya sa ngayon, ligtas siya. Mayor, bilang panghuli po, baka po may mensahe po kayo sa inyong mga kababayan dyan sa Marikina. Nasa inyo po ang pagkakataon. Sa mga taga-Marikina, ang pamahalaan nyo ay naririto at nagbabantay upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Ang impormasyon ay napakahalaga ngayon. Atin lamang sundin yung mga tagubili na ating naririnig buhat sa ating pamahalaan. Para doon sa mga kababayan natin na ang kanilang lugar ay hindi naman binaha o tumaas ang tubig, pinakaligtas na manatili kayo sa loob ng inyong mga tahanan. At kung meron kayong mga emergency na kailangan ipaalam o iparating sa ating pamahalaan o may pangangailangan tayo na sa medical o ano pa man, meron tayong tumawag sa numero ng 161. Ito yung ating Rescue 161 na pwedeng tawagan. At makinig palagi sa mga balita pa sa mga darating na oras para sa mga bagong tagubili na meron tayo. Umaasa tayo na sana itong panahon ay bumuti naman na. Para maiwasan na ang malaking abala nito at ang lahat ay mas maging ligtas na. Maraming salamat po, Marikina City Mayor Marcelino Teodoro. Magandang gabi po at ingat po kayo dyan. Maraming salamat din, Ralph. Maraming salamat. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button. Sa ibang balita, nagbigay ng paalala sa publiko ang Department of Health ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon sa panayam ng Radyo ng Bayan kay Health Assistant Secretary Eric Tayag, may panganib sa tubig na iniinom sa mga lugar na binabaha. Anya,
Para maging ligtas o malinis ang inuming tubig kung walang pang-disinfect ay maaari naman itong pakuluan. Samantala, pinag-iingat din ng Health Department ang publiko na mag-ingat sa leptospirosis na nakukuha mula sa bahang may ihi ng daga. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button.